Hello guys, welcome po ulit sa ating kitchen. Ngayon po ay magluluto tayo ng Tokneneng or kwek. Ito po ang ating mga kakailanganin. Flour or harina, annatto powder or atsuete kung meron kayong atsuete oil, cornstarch, ground black pepper, paminta, and salt, yung ating pong itlog, and of course yung ating pong tubig. So guys, simulan na po natin ang ating pagluluto. Dito po sa ating isang malakong sa ating mga itlog, lagay na po natin yung ating cornstarch. So i-dredge lang po natin yung ating mga itlog para ang purpose nito para kumapit yung breading mamaya pag gumawa na po tayo ng breading. So i-dredge lang po natin yan guys. So ayan po guys, after po natin mag-dredge yung ating itlog, isa-set aside lang po natin. Kung mapapansin nyo po, ang gamit natin is itlog, hindi quail eggs. Pwede po natin gamitin ito. Ang size lang po ng itlog na binili ko is yung small size. So guys, pwede na po natin simulan ng ating butter. So meron po tayong empty bowl dito, ilalagay na lang po natin yung ating harina. And yung ating annatto powder. So halo-haluin nyo lang po. Lalagyan na rin po natin ng asin. At yung atin pong paminta. So halo-haluin nyo lang po ito guys. Pag na-mix na po natin ng maigi, pwede na po natin ilagay yung ating tubig. Alright, pag nahalo na po natin guys, pwede na po natin lagyan ng tubig. Yung tubig po natin, unti-untiin lang po natin ang paglagay hanggang makuha lang po natin yung consistency na gusto natin. So naglagay lang muna po ako ng half a cup. So kailangan pa po natin na lagyan pa. Then mix nyo lang po ng maigi. So ayan po guys, pwede na po. Ganyan po ang consistency na hanap natin para po kumapit siya doon sa ating itlog na drainage natin sa cornstarch. So ayan guys, tapos na po yung ating butter. Pwede na po natin ilagay isa-isa yung ating itlog dito. Nalala nyo po kanina, drainage natin ito ng cornstarch. Hindi nyo pong ulitin ulit. Sayang naman yung cornstarch. Boom. So kailangan lang po na ikuan lang po natin siya sa butter na ginawa natin. So yan guys, pwede na po tayo magsimulang mag deep fry. Ganyan po magiging itsura niya guys. So ngayon po pwede na po tayong mag deep fry. So ayan po guys, pwede na po tayong maglagay ng itlog. Mainit na po yung ating mantika. So yung itlog lang po natin sa butter. Pwede na po tayong magsimulang maglagay ng itlog isa-isa guys. Patungan na po natin yun. Yan lang po. Ulitin nyo lang po yan hanggang maubos nyo na yung itlog na meron kayo. Ang ganda po lagyan ng konting gap
bawat isa para hindi po magdikit, kundi may tendency na masira yung inyong butter. So, maging generous lang po kayo sa paglagay ng butter. Hintayin na lang po natin maluto, guys. Yung itlog po natin na boil na po ito. So ang lulutuin lang po natin is yung butter. So saglit lang po yan, guys, para hindi rin po masunog yung inyong tokneneng or yung inyong kwek. So pagka baliktad po ng itlog, saglit na lang po yan. So ayan, guys, pwede na po nating hanguin. Luto na po yung ating tokneneng or yung ating kwek. So ulitin lang po natin itong process na ito hanggang maluto na po natin lahat ng ating mga binabad na itlog. Alright, guys, so luto na po yung ating tokneneng or kwek. So mas masarap po yan pag may kasama yung homemade sauce na manghang. At syempre po, combination yan, nagluto rin po tayo ng kikiam at saka fishball. Tira po ang diet. Paano po, kung nagustuhan nyo po ang video natin ngayon, palike naman po at saka pa-subscribe. Thank you po, guys.